Yo, what's up mga idol? Grabe, na-miss ko kayo ah. Kamusta naman kayo? So yun, medyo matagal-tagal ako din nakapag-upload ng video. So yun, medyo busy kasi marami akong ginagawa. So ngayon, ang gagawin ko po ngayon ay mag-laot kami ni Uncle. Yung uncle ng girlfriend ko. Ayan, 5:30 pa lang po ng umaga. Ayan, dito na po kami sa laot. Ayan. So yun, kasi medyo malayo yung bangka, kaya nakasabay siya dun sa bangka na isa. Nakikita nyo yun? Yun. Yan! Ayan, yung sinabayan yung bangka. So yun nga. Mga idol, ang gagawin namin ngayon ay mangangawil kami. Na tawagin dito ay bira-bira, traditional dito. Pero marami dito kasing uri ng panghuli ng isda. So yun, ngayon papakita ko muna sa inyo yung sinatawag nilang bira-bira. Yun. Kasi sa amin sa Bulacan, sa probinsya namin, ang panghuli ng isda, isang pirasong ano lang talaga siya, di ba? Isang piraso yung may hook. Ayun, basahin na yun. Pero dito kasi madami. Tapos wala siyang paing. Ngayon, ang nakalagay dun sa mismong hook is tela lang. Tela lang talaga. Tela na kulay green. Na sabi nila pag ginanong ganon, sabi nila pag bira-bira, may magkagat daw. So yun. Ayun ang susubukan natin, yung pagkawil-kawil na yun. So yun guys, abangan nyo yung adventure namin ng uncle ng girlfriend ko. So, hintayin ko lang siya kasi yung bangka kukunin pa, na kaya nakasabay siya dun sa bila. So yun mga idol, pag nagustuhan nyo po yung video ko, pwede nyo pong pa-like, share, then comment na rin po kayo kung wala kayong ginagawa. Pwede rin po kayo mag-comment. So yun nga mga idol So yun, abangan nyo yung pagsakay ko sa bangka, ay yung paglaot namin. Pagsakay talaga sa bangka. So yun nga guys, so yun paabangan lang na para maano ko rin sa inyo yung tatawag ko nila dito na bira-bira. Kasi yung bira-bira kasi pag ganyan daw yun, pag ganun. Yan. Marami pa naman dito na ano maraming traditional dito. Basahin muna, uunahin natin yung bira-bira. Bira-bira! So yun mga idol, let's go! Mga idol, kung nakita nyo, ang dami ng bangka na galaot. Ayan isa, basta, apat sila, ayan, sunod-sunod yan 2, 3, 4. So yun, medyo marami kaming makakasabay na maglaot. Ayun, walang problema. Sana makarami ng huli. Mga idol, maraming ulam. So yung abang ngayon, yatid kasi yung uncle ko doon sa bangka kasi medyo mataas kasi yung tubig, malayo kasi yung bangka nung uncle ng girlfriend ko. Ayan, ang layo, ang lalim yan. Kasi nilalagay kasi siya dyan kasi pag dito pa siya, masyado malayo yung lalakbayin. Ikitain kasi malaki kasi yung bangka niyan. Malaki bangka nung uncle niya, kaya kung dalawa lang kami ay sigurado baka alas 10 na ng umaga, di pa kami nakakarating sa laot. Sobrang bigat talaga. So yun mga idol, abangan nyo po yung adventure natin sa laot. Sana makarami tayo ng huli, then sana pagpalain tayo ni God na makahuli ng isda para may pang-ulam na rin sa maghapon. So yun, thank you sa inyo mga idol. Abangan nyo ang aking adventure.
Nakuli pa tayo. Yan, tanggal. Dito na lang, dito na natanggal. Okay, baka makadapat tayo. Sabi ko parang may mamatag pero parang hindi siya nagaan. Hindi siya nakakitig. Kumain sa malang isda. Mga idol, nandito na kami hindi ko na na-videoan, lakas ng ulan. So yun, ito lang yung nahuli ko. Yan. So na. Talakiter, talakitok. Diba? Ano ko ito eh. Hindi ko alam kung ano ito isda. Ang cute. Ang cute nyo. Ito yung sarimbraw, tawagin. Kumain sa mga isda. Makagin na ito, taba. Cute yan, cute. Meron dito. Mulmul. Mulmul, mulmul. Tapos ito. Yan. Ayan. Yan lang yung huli ko ha. Ayun lang. Yan ang huli ko. Yan. Yan. Pang ulam. Ligo na, ligo. Ayan. Ligo muna ako. Yan.